Nasakit mo daya mo ako. Estudyante. Nakalakay ko. Namutay. Dito. Eh, dito mo rin. Okay. Ano ba gan? Dito. Random. 9 minutes. Basyon na. Kulay na diwan.
Yun ba?
Yung ano nalpas ni scooter yan. Manalpasan. Ang pangalan ni G-Expo. Doon pala ito yung pakas nito. Hindi ka rin expo. Kasi di ka. May band-aid ko pa. Wala ka. Panamayaman na eh. Ito na natin yun. Ata. Lawlaw ka lang, lawlaw. Parang karoon.
Background daw text pala.
Charge mo yung baterya. Jai. Tinay.
katik kaya jacket ako ng katik na. Titikit ko. Iwa-iwain siya kapasik niya, no? Sige. Kita taruh mo bas. Saan? Kau panak di pa nang itikit ko. Ipalukay mo tayo. Narigat yung bura. Keluar aja. Keluar.
Sandal. Lorenta. Red cream. Lorent cream. Pasti ka basta.
Wala. Sige, sakit natin na ngayon.
battery. Medyo may sa charge. Yung puno gaya-gaya pa? Kumbaga? Ampay mo. Mga dalawa.
tuna. Ha? Puno ka ng tuna. Sakyan ba? Middle ko na. Pero Mario. Okay, Madrid.
Asan na? Pauwi lang sa likod din. Duguma? Pati, natapetroy? Ano yung mga dito? Bakit talaga kami sa mga kami mo? Hindi, kami sa Hindi ko kulit na talaga. Kaya, ay, hindi naman kami.
Hindi, ika na. Ha?
Hmm.
Tapos di pagagas ko man Hmm? sa makulo lang. Yata. Ano bayad na toy? Sa makulo na isa. Kasi ano ito ng cabin? Kada kahit may pumindo ito may soldo. Mali 310, amen. Tatapay. Mga lalataduan, nanginginan no ate kasi dito yung pagagas nila. Tagtatap dito kami no kasi dito. Kasi lang ka na ano pa. Dua laag. Ano man na yun? Ganun yun. I-forward mo to man din ata video kinante ka na. Lalo po yung antara kasi kita ang talaga yung Facebook ko. Ako ni-send ko to dyan yung WhatsApp na. Sige. Guys, maraming salamat. Mag-i-end na ako. Thank you so much, guys.